Isuzu D-Max ayaw mag-start. Ya. Jump start. Starting muna tayo. Ayos. Start na. Yan, may check engine. Pag malubat yung Isuzu D-Max, yan, lalabas yung check engine. Pero normal naman yung takbo nito. Scan na lang natin. So, yan, may isang code. So, sa engine tayo. Okay. So, ang lumabas na trouble code, EGR close position performance. So, yan yung lumalabas, naka-check engine sa Isuzu MU-X at Isuzu D-Max. Pero mawala naman yan mga ilang gamit mo na sa sasakyan. Kung hindi mo i-scan, okay lang. Pero ito, pwede mong i-delete after ka magpalit ng battery. Yan, titingnan muna natin yung data niya. Kasi yan, complete list. So yan nga, yung code lumabas, tapos tingnan natin yung mga data. Yun, si EGR. So gumagana naman EGR. Ibig sabihin, walang problema yan EGR. Yan, ayos naman yung EGR. Pero dahil lubat yung battery, yun, lumabas yung trouble code. Yung voltage natin, so may ano naman siya, charging. So 14 point. So check na rin natin yung actual charging voltage. Ito, 14.26. So replace battery lang po. So ito na yung bagong baterya, Motolite Gold. So ayan, erase code. Okay. Yes, F3. Cleared na po. So ayan, wala nang check engine light glowing.